sa ating nagdaan, sariwa pa sa atin ang mga nakaraan. Kasabay noon tayo, ang Diyos ay tanggapin. Kaya ikaw at ako ay Kanyang inangkin. Ngunit bakit ngayon ikaw ay balisa sa mumunting problema? Para bang ayaw mo na? Nakalimutan mo na bang ikaw ay sangkap niya? Na siya ang iyong ama at ikaw ay anak niya. Tumawag ka sa Diyos at lumapit sa Kanya. Sariwain mong muli ang pag-ibig niya sa'yo. Kalimutan ang nakaraan at pamuhay sa pag-ibig niya. Asahan mo ang Diyos, ikaw ay mahal niya. Sakali mong dumating sa'yo ang problema na katulad ngayon, huwag kang mangangamba. Nakalimutan mo na bang ikaw ay sangkap niya? Na siya ang iyong